Hello guys, welcome to my YouTube channel. May papakita lang ako sa inyo. My new makeup. Hello, my new makeup. Try ko lang mag ano. See. Try to buy. And ito ang pinakamalaki. Try to buy. Try akong mag makeup kasi hindi ako marunong. So, bumili ako para sa akin, para matuto din ako mag-makeup. Kasi hindi ako marunong mag-makeup. So, bumili ako ng sarili ko. So, let's see guys. Open ko lang. Ano pa siya? Nakalagay sa style. Wow. Grabe. Ano to? Guys, tingnan nyo. Ang laki. Kakilala ka ba? Kakilala ka ba? Sino wala kali? I'm so excited to open this later, okay? I'm so excited. How to open this? Oh my God. Gotta show you guys. Oh. Grabe ito. See? Show ko lang. See guys. Ganda. Wow. Diba, ganda. Try ko lang ano na. See guys, tingnan nyo guys. Wow. I love this. I love it. Oh guys. Meron kasi akong makeup kaso, yung simple lang siya. See? Ayan guys. Simple lang yung makeup ko na binili ko. Hindi katulad nito. Ano siya? Napakarami. See? Sobrang dami niya. Dito na siya. And meron din siyang see this. See? Meron na siya sa hindi ko alam ano ang pangalan nito but kompleto na siya lahat. Ayun. May brush, may ewan ko paano yata ito sa kilay. Hindi ko alam. Pero try ko to lahat kung paano gagamitin. And you see, open this one. What is this? See guys, grabe. Ganda pala. What's that? Okay. Okay. So guys, meron din siya. Ito sa loob. Ito siya. Hindi ko alam kung ano pa siya. Face powder. Ewan, basta. Parang ganun na. Basta sa mukha. Ayan. Ayan siya yung ano niya. Ayan. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Basta. Nasa sakit. Then, meron si Shop. Ayan, may brush na din siya. Kasi kompleto. Hindi ko alam kung ano to siya. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung ano to siya. And tatlo siya dito. Tatlo. Ayan. Tatlo nakalagay dito. Ayan. And meron din pang glitters. Ewan ko kung ano siya. Try ko lang to. Try ko kung paano siya gawin. Try ko kung paano siya i-apply. See? Hindi ko alam to pero susubukan ko. Ayan. And may apat siya na lipstick. Guys, ayan. Apat siya. See? Ayan. Dalawa. Ayan, may color pink. Kasi yung lipstick lang naman kasi yung nagawa ko. Hindi ako nagtatanggal ng kilay. Hindi ako nagtatanggal yan. Lipstick lang. Lipstick lang talaga ako. Walang eyebrow, walang lahat. Hindi ako nag-makeup. Tapos lipstick lang yung sa akin. And hindi ko alam kung ano to siya. Mascara. Hindi ko rin alam kung paano apply ng, hindi ko alam kung paano siya ilagay. Ito ay mascara. Hindi ko alam kung paano to siya, hindi ko alam kung paano to siya gagamitin, but I try to use mascara. Dalawa siya. See, dalawa yung mascara. Ayan. And hindi ko alam kung ano to. Eye pencil. Ayan, eye pencil daw. Basta guys, hindi ko alam to kung paano gagawin. Sinusubukan ko. Sinubukan ko bumili para matuto din naman ako mag-makeup. Grabe, hindi ko talaga. Lip pencil. Meron palang may lip pencil din pala. Diba? Wala kasi ito sa bukid guys. Ano kayo? Siya lang. Hindi lang talaga ako mahilig. Hindi lang talaga ako mahilig mag-makeup. Ayan. So, ayan, may brush din ako. Ito na siya, may brush. Siguro dito to siya sa ano. Ayan. Basta di ko lang alam. Basta ko. Ay, sorry. And, meron ako. Diba? Ito, brush yata sa kilay natin. Diba? Hindi ko alam kung paano ito gawin. Basta, ang alam ko brush siya sa kilay ganyan. Basta promise. Try my best. Matuto akong mag-makeup. See? Ito, di ko alam kung saan ito siya ilagay. Di ko alam. Dito yata. Ewan, basta.
At saka ito, ano kasi siya? 1, 2, 3. Tatlo yung brush. Ito parang naman dito yata to, di ba? Ito. Stick na yan. And ito, di ko rin alam to. Tigas dito. Di ko alam para saan to. And that's it. I see. Stress na. So, may ano siya dito. Meron din siya para sa mukha din yan. Ay, para sa ano. And, ito lang siya. Ito. Diba? Ayan. See. I promise ang bigat niya. Oh, I forgot. Ito ano pala to siya? Yung pang ano dito sa mukha. Blush on. Di ko alam. Basta. Ito siya. Blush on. Di ko alam. Basta yun yung alam ko. Yun lang yung alam ko. Blush on. Okay. And, I got this small. Hindi naman talaga ako mahilig. Yun lang. Try ko lang. See? Look at this. Okay, so, ano siya? Meron siyang 1 and 2. Ayan guys, no? Yan. May salamin na siya and complete na siya lahat. Yan na din sa mukha, yung pang, dito yata yung pang ganyan, tapos ganyan. Basta pang ganun. Hindi ko ano. Basta yun na yun siya. Diba? Siya ang ganda. Ito nga pala, sa ano ko to? This is for my friend. So, para sa friend ko to. Pero binili ko to para sa kanya. And, may isa pa. The same ano lang sila, brand. Same brand lang sila. But yung shape is magkaiba. Yung shape ng ano iba. Yan. Kaiba sila. Kaiba sila. So, ay. Sige. Okay ko. Ayan. Tapos, open lang siya. Ayan. Meron din siya dito sa baba. First, second. Tapos meron din dito. See? Ay, ganyan mo lang siya. See? Meron din dito. Tatlo siya. Dito rin tatlo. Yung ano color. Purple. Ayan. See? Diba? Ayan. Yung ano to siya, sa kilay yata to siya eh. Itong dalawang to dito. Sa kilay yata yan siya. Ayan. Ayan. Diba? See? Ito ba? Pag-close mo ganyan. See? At saka ito. Ayan. See ba? Ganda. Diba? Kailangan natin mag-practice. Para matuto din tayo mag-makeup. Kasi sa totoo lang, ito ako marunong. So, ayan na. Sana ay nagustuhan nyo tong video na to. Thank you so much. Thank you guys. Hope you like my video. Ano yan siya? Birthday gift. Birthday gift para sa sarili ko yan. Para sa sarili ko. Para naman may ano ako. Libangan. Diba? Walang trabaho. Gawin yung makeup. Mag-practice ng makeup. Diba? So, thank you guys. Thank you for watching my video. Hope you like it. Please don't forget to like, subscribe, and comment and share. Thank you so much. I love you guys. Thank you. And see you in my next video.